Abot dito sa Silent Live na ginagawa ngayon ng karamihan. Marami itong nagtatanong sa akin kung okay lang ba daw ito. Actually, itong pag sa Silent Live na try ko rin gawin ito sa YouTube. Kasi nga, siyempre, ata tayong mamonetize kaya nagsa Silent Live tayo doon dati. Tapos, yung namonetize naman tayo, eh, wala naman pala. Ganun pala yung siste. Kapag walang views, walang kita. Kaya content is key. Itong pag sa silent live, wala akong masyadong problema nito. Gaya nga ng sinasabi ko, na-experience ko rin ito. Pero in ko talaga na mas maganda kung mag-live kayo ng actual na nandyan kayo. Katulad ng ginagawa ko, nagla-live streaming ako, na meron tayong mga viewers na nanonood. Itong pag sa silent live, hindi din siya ganun kalaki yung views or minutes na makukuha ninyo. Kasi sino ba naman yung magkaka-interest na manood sa silent live na walang tao? di <laughs> ba? Diba? Sample, ikaw, nagsa silent live ka. Tapos bigla ko nakita, ay, nag-live si Tampulana. Tapos pagkita mo, ano ba ito, walang tao? di, <laughs> <laughs> siyempre, ahalis ako. Sino ba naman gusto mag-stay doon? Anong <laughs> makikita mo doon? Eh, walang nagpapakita. <laughs> Or, minsan, madilim. Tapos, natutulog yung owner ng account na yan. Kasi, silent live nga eh. Tapos, mostly din, eh, nakakasagap sila dito ng copyright. Siyempre, kung natutulog kayo, inyo malaman kung ano yung mga nangyari sa kapaligiran. So, possible itong makasagap ng mga tunog. So, possible kayong magka-copyright. So, kung ginagawa niyan, i-mute nyo lang. <laughs> hindi ko talaga ito gina-advise na, sige, mag-silent live kayo para ma-monetize kayo dito sa Facebook. Kasi, yun nga, naranasan ko na ito na ata tayong ma-monetize sa YouTube dati. Tapos, nung na-monetize, wala namang kita kasi walang views. So, di ba? Alam naman natin na ang purpose nila na nag-silent live kasi para makuha din yung 60K na requirement sa in ads. Yun nga, eh, sample nga, kagaya nga ng sinasabi ko, na monetize ako sa YouTube agad-agad dati. Eh, umabot na ng halos ng ilang buwan, wala naman akong kinikita. Kasi nakuha ko lang yung requirement sa YouTube sa pag sa silent live. Eh, hindi naman talaga ako nag-create ng content So, ano bang ina-expect ko? Wala namang manonood dun sa live streaming ko kasi nga silent live yun. So, hindi talaga siya advisable, no? sa so, bonus kung gusto nyo na mag-live talaga, so, mas maganda talaga yung actual na nagla-live kayo. At the same time, eh, Uh, nakakapag nakakapagbasa kayo ng comment kasi alam nyo, yung mga viewers natin sa live, gusto din nila na ma-shoutout sila or makapromote sila ng account nila at kung mayroon sila mga katanungan, so makapagtanong sila actual sa inyo. So kung silent yan, so sino ba naman yung mag stay di ba? Kasi parang wala naman silang mahihita sa live streaming niyo eh mag, magsa sa silent live diba ganda din kasi itong pagla live natin ng actual kasi kung mahiyain kayo sa kamera so parang mahaha sa ninyo yung skills ninyo ba, yung ability ninyo na hindi na kayo mahiya na magharap sa camera or magsalita sa camera. So advantage din yung pagla live streaming. So kung mahihain talaga kayo, so itry ninyo na magpupunta sa mga live streaming, makiakyat kayo para mahasa ba yung hiya ninyo mawala. Tapos kung kaya nyo na, na mag live streaming ng solo, so mag live streaming kayo. Kung hindi nyo kaya na mag-solo na live streaming, so magpaakyat kayo ng mga viewers. Kasi gustong gusto nila yan na makita din yung pagmumuka nila sa monitor. Kasi syempre, parang nakakatuwa din yung nakikita natin yung mukha natin sa account ng ibang tao. So nakakapag-promote din. At the same time, mag-open topics kayo para mag-i-stay yung mga viewers niyo sa live streaming. Tandaan nyo, the more na mag-i-stay yung mga viewers natin sa live streaming, so mas possible na malaki yung makukuha natin na minutes. Kasi kahit po makuha niyo yung requirements sa uh, in-stream ads sa pamamagitan lang ng pag-silent live. So kapag ma-monetize na po kayo, so hindi niyo na po pagkakitaan yung live streaming na yan. Kasi nga, uh, in-stream ads, so ibig sabihin, kailangan yung mag-create ng in-stream ads na video. So requirements lang yan, yung 60K na makukuha natin sa pamamagitan ng paglive, sa mga short video, sa long video, sa reels. Pero, kapag ma-monetize na kayo yung silent live na yan, hindi nyo na yan mapapakinabangan kasi kailangan nyo na mag-create ng long video for in-stream ads sample, e, eh, na-monetize kayo dyan sa limang silent live streaming then, na-monetize kayo, so, paano kayo kikita? kasi hindi kayo nag-create ng content sa content tayo kikita sa in-stream long video or video para sa in-stream ads, para kikita tayo sa in-stream ads So, content talaga, madlang people. Hindi talaga accurate na, ah, monetize lang ako, bara-bara lang, mamunitais lang ako, mag-live streaming ako ng ma-live streaming, mag-silent live streaming ako. So, kung ang habol nyo talaga ay mamunitais at kumita, so, kailangan talagang pagsikapan ninyo na mag-create ng content, content na may value, content na magkaka yung mga madlang person. Kasi kapag yung content natin ay magustuhan ng mga viewers, meron silang natututunan at na-entertain sila sa mga video natin, so doon na papasok yung organic viewers at organic followers. So doon na tayo magkakaroon ng views at kikita. Kasi useless din naman kung mamonetize kayo agad-agad tapos wala kayong views, wala din kayong kita. Tandaan nyo ito, live ads monetization para lang po ito sa Facebook page account. Live kayo lang live dyan kapag profile yung gamit ninyo. So, possible lang na makuha ninyo yung requirements sa 60k for in-stream ads. Pero hindi kayo magkakaroon ng kita sa live. Kasi nga, hindi kayo monetize sa live ads. So kapag mayroong magpapastars, doon lang kayo kikita. Pero mostly kapag silent live, sino naman magpapastars dyan? Wala nga silang nakikita, nagpapastars pa. Pero siguro kung meron, so thankful kayo kung merong magbibigay ng stars, ba diba? Mostly yung rason nila, hindi sila nakakapag-live kasi may trabaho, busy. So ang ginagawa nila, silent live. Tapos mostly dito, meron silang mga team na nagre-replay ng live streaming nila kasi tinutulungan sila para makuha yung 60k. Mostly, ganun yung ginagawa ng ibang team. Sample, meron kayong ilang members sa team. So, dahil nga umaasa lang kay sa team, so yun lang yung nanonood sa mga video ninyo. So, nonsense din. Kasi ilan lang yung ka-member ninyo sa team. So, sila lang yung manood. So, wala naman siguro kayong millions of members sa team. di ba? Kaya content talaga kasi kahit hindi niyo yan ka kung yung content ninyo ay may value sa mga madlang person so manonood sila sa inyo at the same time eh magpapalo sila. Yung pag sa silent live wala naman siyang problema actually. Pero hindi ko talaga siya ina-advise kasi nga 'di ba yun nga wala namang magi-stay wow. sa silent live kasi wala namang tao. So mas maganda kapag actual live talaga at mag-create talaga kayo ng content. Kasi kahit pa naman eh, mag-silent live, kayo na mag-silent live dyan ng 100 times. Kung wala kayong viewers, wala din kayong makukuha ng minutes. At kahit nga dito sa actual live, kapag wala tayong viewers, wala din tayong makukuha ng minutes. So, kailangan talaga yung content talaga natin, yung pagsikapan. Kasi kahit hindi pa yan followers natin, hindi nakakilala sa atin, hindi pa yan natin katim, kung may information or kung may value yung mga video natin na ginagawa, so sila sa iyo at the same time magpapalo kaya paulit-ulit ulit kong sinasabi na huwag nyo masyadong madaliin yung proseso to monetize, to earn money dito sa Facebook kasi it takes time po, long process po kailangan po natin itong paghirapan kailangan po matyaga tayo kailangan po nating pagsikapan at kailangan po pag-isipan natin yung mga ina-upload natin kasi kung bara-bara lang so wala talaga yun nga ang ka-team mo, hindi nga nanood sa video mo kasi hindi niya bet yung mga content mo. Paano na lang yung mga tao na hindi nakakakilala sa'yo? So, kailangan po eh, mag-create talaga tayo ng content kasi sa content po tayo kikita, sa content po tayo magkakaroon ng views at sa content po tayo makikilala. At the same time, sa content po natin, papasok na po doon yung organic viewers at organic followers. Mostly po yung nagmamadali na monetize dito sa Facebook, nung na monetize na, nawawala na sila ng gana mag-upload kasi wala palang kita. Kasi sa kanyo lang po talaga malalaman na totoo yung mga sinasabi namin na content is key, content is king kapag mamonetize na po talaga kayo. Kahit po ilang beses kayong mamonetize dito sa Facebook, kapag wala kayong viewers, wala po talaga kayong kita. Kung kaya po pong mag-create ng content na may value, yung content na magkaka-interest yung mga madlang person, so dun po kayo. Huwag po kayong masyadong masa sa live streaming kasi nga po, kapag po iwalang walang manunood yung live streaming ninyo, silent live or actual live pa yan. So wala din kayong views or wala kayong minutes na makukuha. Kaya mag-focus po kayo sa pag-create ng content kasi content is key, content is king. Sana may natutunan. Pwede niyo i-share itong video ko para mabilis ko kayong mabalikan. Ulan.